Ikikatamong Malugod ang Mayora, Leonora, Timbulan, Kapuliwong. Kambina po ni Kayabe, SWAT team. Nakayabe na po yung kayang Vice Mayor, Keiko Almario, at siya naman po Kenny. Ikit ko ang punang din, dito hanggang guest mo na pinagod po kayong kauraso na ini. May kakatamang katatagan na niya kung may giyang matagumpe, huli pong lagi na po makasuporta. Kaya beda po rin kayang konsyales, si Konsyal Meltayag. Palakpan tayo po, si Konsyal Nicky Marcelo. Ipumpa ito na Konsyal Tatambeda Pineda. Palakpan tayo po, Councilor George Carino ang Malunggay. Ayan po, wagay-wagay na yung Malunggay na. Palakpan tayo po. Ikumeto nga magnasang sumuyong ikikatamong balen. Ameto pong Malabong, Marilaga, ay tula ko siya na manuyan na po former Mayor Digos Canlas. Yan, isang Canlas. Palakpan tayo po. Ipong ka na akong kaya beking Liga Daring Kapitan. Last term na pong ini. Ipaitungol tayo pong Councilor Teddy Hilario. Palakpan tayo po. Hindi po bandang kaili. Ito pa po kasalukuyan pong makalulong ka Councilor. Magre-elect po Councilor Bano Carino. Kilala po kayo ni Bisita Tala po. Ika na akong kaigawan Paitungol ako sila ano naman po Tatang Angel Cruz. Palakpan tayo po. Apoy ka na akong pisa ni paitungol ako sila Pablo Basilio. Palakpan tayo po. The one and only candidate na po rin para kay San Miguel. I-mention ko na naman po rin ka na akong kaya beking Barangay Council at Choketi na lagi makasuporta mo naman po kung gulot ko na every summer, pisapangan mag-basketball. Okay, nilapit ng kapitan at of course sinapit na kang Consial George at saka ikikatamong SK Kagawad Percy. Nag-request na dahil magkasakit na ano mag-solicit segutan tayong uniform Ingbong Simonian Working Action Team. Niring Simonian Working Action Team. Mumuna, itang Simonian in Working Action Team. Pangunahan ka bilang Mayor. Mayor Leonora Simbolan Kapuliwong. At ikakong kapartner kay politika, Vice Mayor Keiko Almario. Vice Mayor. At dengkakong lineup, dengkakong incumbent councilor, Consial Meltayag, Consial George Carino, Consial Balong Carino, Consial Nicky Marcelo. Marami pa si Nicky. Okay. Consial Vega Pineda, Consial Ann Caldes, Consial Kapitan Teddy Hilario. Masikal ng bulisak ng black. Kompleto pa na? Kompleto na? Consial Dan Malonzo. Okay, di makatalakad kay ngarapyo, ilang mag-sponsor kay uniform nyo bayang matuloy in basketball na ning Barangay San Miguel. And of course, hausan ka naman ni Kapitan Arman Soriano, antay ka? Kap, kani ka? Okay, SK Kagawad Francie. Ina po, in kaya katangkap, in kaluguran yung kapitan, Kagawad Percy. Yes, ang magpalakpak! Ito ang kwento, nagmula, kanila, pamantaran, ay kasina, Blanco,
malaking harap ko. Samahan niyo ang mga viewers kasi kaganda ko na nito yung Mayambo. Ilaguna po ni Houston Rigid, Miss Janela Pamandanan. Sikat yung bagya, para yung pataligana. Yan. Okay, stop. Stop. Okay. Good evening to everyone. My name is Janela Pamandalan, 13, representing Zone 1. Okay, thank you very much, Janela Pamandanan. Hilka. Okay, next. Ready, sound. Ilagay na po, Maricar Abral. I-manager na po, Vice Mayor and Mayor Hall. Stop. Stop. Okay, thank you. I'm Maricar Cabral, representing Vijet Purok Dos. Thank you po. Okay, next. Purok po, Junior. Wait, let me sound. Pakita ko. Ready, go. Yes, Purok Dos. Kilala yung Pindos? I like you. Ilagay na po. Javier Torres. From Purok po, Junior. Okay, stop. Thank you. Good evening. I'm Camille Torres, representing Purok 2. Okay, thank you. Purok po. Next, ready, sounds. Sounds? Okay, ready. Purok 3, Legit. Purok 3, Legit. Imagine na po, Ibeta Pineda. Ilagay na po, Miss April Briones from Purok 3, Legit. Okay, stop. Thank you. I'm April Briones, representing Purok 3. Alam, palakpak. Sige na, palakpak na. Pwede. Okay, next. Ready, sounds. Purok 3, Junior. Ilagyan na po, Princess Aquino. Thank you. Maria Marjorie Macapagal. Maria Turu. Miss Marjorie Macapagal. Okay, sorry. Kapula. Okay, stop. Okay, thank you. Good evening. I'm Marjorie Macapagal, representing Junior Zone 3. Okay, thank you. Pili tayo maligo, kita banda. Okay, kita banda na. Okay, pasensya na po. Manager na po, Delta. Vice Mayor Delta. Ilagay na po, April Princess Aquino. Miss Princess Aquino.
mo po, dito ako po dispensa, sa dyan po katang appointment ang mayora po, tinya po gini. Okay po. Puro po, Junior! Okay. Puro po, taga-Santonia po yan. Ilagyo na po, Charis Santos. Okay, thank you. Stop. Good evening, ladies and gentlemen. Standing in front of you, Shinagar Santos, 19, representing Purok Park. Thank you, Charis Santos. Next. Ate Cherry, next. Puro. Okay, mutatanag po kay Puro 5. Sounds. Okay, Puro 5. Legit. Miss Mary Iris Cortez. Okay, stop. Good evening to each and everyone. My name is Mary Iris Cortez from Zone 5 Media, Team Nikki. Thank you very much. Next, Puro 5 Juniors. Wait, let me sounds. Miss Melissa Navarro. Manager na po Miguel, ba? Ancalas. Stop. I am Melissa Navarro representing Zone 5. Thank you very much. Puro. Next, we will go to Puro 6. Puro 6. Already, sounds. Puro 6, Legit. Miss Evangeline Soriano. Ang magaling na kapatid. Good evening. My name is Evangeline Dugot Soriano, 13, representing Purok 6. Okay, thank you very much, Miss Navarro. Next. Last, Puro 6 yan ha? Puro 6, last. Last junior. Ready, music. Jelly Medina. Okay, thank you very much mga lagu-labing palang taga San Miguel. Okay, bata po, malinaw talang akakit, di kakatang mga lagu. Muntarang ang kanibugat, tunggal-tunggal ang sakya po, Puro 1. Puro 1, Legit. Puro, Legit. Puro 4, Legit. Yes. Puro 3, Junior. Ay, 4. 1, 2, 3. Puro 4, Legit. Ay, Junior. Yes. Next, Puro 5 digit. Puro 5 junior. Next, Puro 6 digit.
Last but not the least, puro 6 junior. Okay, palakpakan lang po may kakatamang dosing news kay Barangay San Miguel. Ngayon po, SK, lain mo na. Pakalain mo na din kaya kang news kay San Miguel. Ikaw mo na lang? Okay, bata po. Marat po kayo. Okay, pag sinabi talikod, kariko. Marat na? Okay, talikod. Okay. Ikaw po kayo, mamili ko po. Lalit kayo mo, ninumaraan palakpak. Palakpak po kanini. Palakpak po kanini. Purok dos. Kaya po. Purok dos siya naman po. Purok tres. Purok tres. Purok four. Purok four. Purok five. Purok five. Purok six. Purok six. At yung purok seven. Ay ito po, i-check talo. Okay, okay na po? Ikaw mo na? Ikaw mo na, SK? 5 minutes pa po kano, pakalawin niyo po. Okay. Sige, bayan tayo announcing main yung booth kasi magkasaad yung pagkakatamong SK.